Hedjana, hedjana. Good day kayo sa'yo. Sa video natin yun ay gagawin natin yung tempo. So ito na, tatry ko mag-tempo. Pero yung bibigay kong tempo sa inyo, tempo run sa inyo ay para sa sub 1 hour or 10K na oras. So paano magagawa yung sub 1 na 10K? It means 59 minutes below or 1 hour below. So para makuha mo yung 59 minutes, ang kailangan maging average pace mo sa race ay 5 minutes 54. So ang magiging tempo run mo para sa training is around 5 minutes 48 seconds per kilometer. Yan yung target natin ngayon para sa inyo na nag-request ng 10K. So 10K na sub 1. So ito yung kailangan yung gawin. So una sa lahat, ano ba muna yung tempo? Ang tempo run ay sa pagitan ng zone 3 pag magamit ka ng GPS watch. Zone 3 and then zone 4, nasa pagitan siya. Ito yung tinatawag na comfortably hard effort. Kumbaga sa ano, mahirap siya pero kaya mo pa siyang i-maintain ng around 40 to 50 minutes. So pag ginagawa mo to, it's around ano to, kung sa effort mo naman gagawin, is around 85 to 90% effort ng kaya mong gawin. So yun nga, sa tempo syempre nabibuild yung stamina natin na mag-hold ng faster paces. So kailangan mo to para lalo sa mga gusto dyan na mag long distance. Pero lahat naman nagtitempo, kahit sa mga short distance nagtitempo, syempre depende na lang, mababago na lang din yung intensity nun tsaka yung haba ng takbo mo sa tempo. Kailangan natin yung tempo, at least ginagawa natin to once a week. So ito yung isa sa mga speed session na tinatawag. Ang tempo, pwede natin gawin to ng by session. Yung isang session, syempre, pwedeng hati-hatiin. Example, 4 minutes, tatakbo ka in tempo pace. Tapos magre-recovery ka ng jog na 1 minute 30 seconds to 2 minutes. Depende sa'yo. Yun yung magiging recovery nun na easy jog. Then after nun, tira ka uli ng 4 minutes na tempo pace. Yun yung tempo pace na goal mo. Or ito naman yung isang klase, syempre pag sanay ka na mag-hold ng speed, ng tempo, kahit 10K na within the specific target na goal pace, magagawa mo na yun, nag-maintain ka lang, nawala ng rest period. So yun yung mas advanced. So syempre hindi dun tayo. Mas advanced yun. Wala ka vegeta daw ako, sabi ni John Roma. Ano ito? Tribute. Tribute vlog sa creator ng Dragon Ball. Yun yung gagawin natin ngayon. Yung 4 minutes na 4 minutes, babase tayo sa relo. Na sa target natin na tempo pace. And then, mag-recovery tayo at least 90 seconds or 2 minutes. And then, yun nga, balik ulit. Yun yung pakikita. Subukan ko pakita sa inyo. Ngayon lang uli ako makakatakbo ng medyo mabilis. Pero actually, hindi naman yun mabilis. Share ko lang sa inyo. Dati kasi, nung bago ako ma-injury, ang tempo ko, 10K ko, kinukuha ko yan ng mga 42 minutes. So, yung gagawin ko ngayon, sakto lang para sa taong galing sa injury. Para hindi naman ako mapwersa. At the same time, magagawin ko kayo ng content para sa inyo. Simulan natin yung tempo. Siyempre, kailangan natin mag-warm up. At least 2 kilometers na warm up. So, ito na, nakaset na yung relo ko. Tira tayo ng easy warm up. Go, let's go. Sa warm up, easy lang. Hindi tayo kailangan mag-effort ng gusto. Kaya nga, tsaka nga pala yung tempo, gagawin natin to dito sa mas flat na route. Dito sa tinatakbuhan namin ng daming haon. So dito tayo sa isang side na to. Tayo magte-tempo para mas makontrol natin yung pacing. Alam mo naman natin na yung tempo, malapit na siya doon sa target na pace, goal pace natin. Diba, sabi ko nga sa inyo, target natin doon is 5:54. So it is 5:48 yung magiging tempo. Doon dito ba? Ayun o. Ano bukas na? Ang bilis ng pinsang ko po. So hindi ko abutan.
Oh, baka may masasabi na. Hello. Happy ako. Okay na yung paan ni Dico J. Sino ba? Makakapag-training na ulit siya. Andito na lagi siya nagte-training ulit. Nagpipilit na po uli. That's good. Masya, tuloy ko na yung warm up. Sige, parang na. So yun, malapit na tayo sa 2 kilometers. Run. Yan. 2 kilometers. Pace for the last 1 kilometer. Ah, sabi niya. 5 minutes daw. And 50 seconds. Warm up. Nagtitempo ko eh. Tempo para sa 10K na sabuan. Nakapag warm up na tayo. So, re-reset ko muna yung relo ko. So, kaya ako na-reset yung relo, ma-start tayo uli. Para mas madaling tandaan yung minutes na tinakbo natin sa tempo. So, ready na siya uli. Ang gagawin natin ay 4x4 minutes with 90 seconds to 2 minutes na rest in between. Start workout. Yan. Ang heart rate ko, ayan, 00. Ang heart rate natin ay 120. Let's go. Na-maintain lang ako ng 548. Pwedeng bumunis ng konti doon. Siyempre, kaya natin kahit hanggang 540. So, yung range ay 540 to 548 sa loob ng 4 na minuto. Yan. Yan, 542. Yan, 535. Bagal. Okay. So, ganun. Around 540. Late kasi nung ano ko eh. Yung screen eh. Unlike this sa face, mas malaki yung screen. Yan, nakaka 1 minute na tayo. Yan, 538. 537. Ganun. So, nababago yung pace kasi mukha kurbada dito. So, yun nga, mahalaga sa tempo, mag-maintain ng pacing. Di ba, ding medyo mabilis ng konti. Pero kailangan mas mabilis dun sa target natin. And 45 minutes na. 5:40. Heart rate ko ay 151. 151. Yan. Ay 30 uli. So, si Kuya dyan. Morning. Ano? Morning, morning. Pa-training na sila. Para sa Milo 42K. Ayan, 548. Ang heart rate ko naglalaro sa 150. Ganun. 2 minutes 30 seconds. Sorry. Hindi ko na itatapat ng sarilo. Ang liit ng digit eh. Hindi nyo din makikita. Almost 3 minutes na. Uy, bilis, palos oh. Pabasan natin. Ayan, rekta na dito. Around 400 meters to. Ayan. Tingnan natin. Ayan, 540, 555. 154 heart rate. 3:32 na. 3 minutes 32 seconds. Mga 20, ano lang to? 43 na. 5:38 pace at 153 heart rate. Last 10 seconds. Yun. 4 minutes. Ayan, 5:35 buminto.
156. 4 minutes na tayo. Ang na-covered ko na distance is nasa around 600 meters. Duration na nangangawit yung kamay ko. Ayan. So, re-rest tayo ng 2 minutes. So, exactly 6 minutes sa active time natin. Tatakbo na ako ulit. Yun. Ganun yung tempo. Ito yung per session na tinatawag. So, pag nagawa na natin to, pwede tayo mag-advance dun sa next level ng session. Yun namang next level, pa-claim mo lang naman yung recovery walk or recovery jog. So, mag-recovery jog tayo. Dahil ito yung tama. So, oras ay 5 minutes. Last 1 minute para mag-recover. Sa recover, syempre easy. Kasi pace tayo, kailangan natin mag-recover. Kailangan mas mabagal kaysa dun sa ginawa mong tempo, syempre. Nakangawit pa lang tumingin ng tumingin sa relo. Syempre, kaya ko lang naman ginagawa para ma-monitor nyo, para updated kayo dun sa tempo. Last 20 seconds nung yata ng recovery. Last 10 seconds sa recovery. Ako nga wait ah. Ayun na, 6 minutes. Let's go. Tara. Karay na. Medyo paho ng konti. Yan, 5:43 na pala ako agad. Yun yung naging 1 kilometer natin kasi kasama dun yung 2 minutes na rest. So ganun lang naman. Dali, babalik lang naman yung sequence. So putulin ko na dito. Kasi magiging paulit-ulit lang naman. So yun, sana nabigyan ko na kayo ng example kung paano nyo pwedeng gawin ng tama yung inyong tempo run. Ito ang tempo na taahay na ulit ko para lang din sa sub 1 hour na 10k yung 5:48 na pacing nagnagawa natin ngayon na. Ano ba ito? Ten minutes na. So, yun nga, ang sequence ito ulit. Recovery jog or recovery walk ng 1 minute 30 seconds to 2 minutes. So, at least sa per session, at least maka ano ka man lang, apat. So, yun, ang na-cover kong distance is 1.63 kilometers dun sa dalawang session pa lang na yun. So, yun, dito ko na po tatapusin talaga. Totoo na to. Alam ko pag medyo naging matagal kung bago ko uli nakapag-upload ng ganitong training video dahil nga nag-injury tayo. So yun nga, promise ko naman sa inyo na pag medyo mamukay na ako, gagawin ko na. Kaya ito na po yan. Yun, maraming salamat po pa rin sa lahat ng nagsusupport, sa mga patuloy na naniniwala sa channel ni Dico J. Maraming po salamat sa inyo. Yun nga, good luck na lang sa mga races nyo. Sana patuloy nyo i-support by subscribing, paki-like, paki-comment, paki-comment yung mga tanong nyo, saka paki-share na din yung video. Maraming salamat po muli. God bless sa lahat ng atin.